Sa pagpapatuloy ng ating North-South Commuter Railway Series video update, atin namang sisilipin ng Santo Tomas, Pampanga area upang maipaabot sa inyo ang mga pinakahuling kaganapan sa pinakaabangang dambuhalang proyektong ito. Ang mga segments dito ay magdudugtong sa hilagang bahagi ng San Fernando at ang kabilang bahagi naman ay sa katimugang bayan ng Apalit. Kaya tara, samahan niyo kong muli sa ating road update adventure. So, what are you waiting for? Let's get it on! Okay, good afternoon Kabalen. So it's another ride and another update. So kasalukuyan tayong nasa MacArthur Highway ngayon. Dito sa ating kaliwa ay yung Campo Libas. Parte pa rin ito ng City of San Fernando hanggang dito, and then makikita mo na yung arko doon. Yun yung welcome arc ng City of San Fernando. After that, nasa ano na tayo, Santo Tomas. So i-update natin yung NSCR project sa may Santo Tomas area. Kasi many months ago nadaanan natin yun eh. Pero wala pang masyadong ano ron, hindi pa tayo nag-update tungkol sa mga project ng NSCR. Ngayon pupuntahan natin para makita natin yung latest development. Nobo. Naalala ko nung mga maybe a month ago nung pumunta tayo rito, marami pang lubog na bahagi yung MacArthur Highway eh. Yun yung dinaanan natin sa Campo Libas na yun, lubog yun. And then dito meron din hanggang dun sa may McDonald's nung kasagsagan ng mga sunod-sunod na bagyo at ng habagat. Nakikita na natin yung magandang simbahan dito. Yan, pasok na tayo dito. Kakanan tayo. Dito papunta yung yung mga nakita nating ginagawa sa Santo Tomas. Anong bang biyahe ito? Santo Tomas, City of San Fernando, San Matias Apostol Parish. Ayan, may eto, pagdating mo dito sa may Santo Tomas, sa bungad pa lang makikita mo na yung mga nagtitinda ng paso. Kaya nga dito tinaguriang Pots and Casket Capital of Pampanga. Ayan yung mga paso. Kabilaan. Alam ko malapit na rito eh. Dun sa may junction dito, yun na yung NSCR. Ayun, parang ito na. Trucks entering Tawiran. Yun. Eto, tingnan muna natin yung rito para mabasa natin. Ayan Malolos Clark Railway. Ayan. Contract package N-02 Viaduct San Fernando Station. 02 yung kanina 03 eh. Ayan Bali yung construction period 48 months. Location Minalin, Municipality Santo Tomas. Tapos viaduct 15.77 km elevated viaduct with 3 balance cantilever bridges and 1 extra dose bridge. Ayun yung viaduct nya. Station, 2-level station at San Fernando. So yung mga ibang building, 4 substation, 1 signaling house and 1 battery post. Then dito yung project cost 33,705,571,890 pesos .88. Daming number. Ayun,
So, brief description of project: 15.7 kilometer of elevated railway viaduct with a two-level station at San Fernando. Yung duration, yun lang yung may, ano, may number, 48 months. O tara, punta tayo dito. Yun, no? Gandun lang yata eh. Yun yung nakikita natin eh pagdating dun sa ano. Hanggang dito na lang, oh. Pali. Parang may ano rito, hinuhugasan yung mga gulong ng truck. Ayun yung mga empleyado rito. Nagpapahinga sila. Kaya tayo pwedeng magano rito. Dito parang medyo mahaba na yung ano. Yun, no?
Okay, so bago tayo umalis, sumilip muna tayo ng konti rito. Ayan, break time na naman nagtatrabaho. Bali yung nakausap namin si Sir, sa ano siya, sa Office of the Governor. Ayan o. Ito yung mga ano. Hindi mo yung bahay. No ID, no entry. Ayan. Ayan yung latest update ngayon dito sa may Santo Tomas. Mahaba-haba na yung nagawa nila rito. And then dun sa kabila, hindi pa masyado. Bali papunta na yun sa San Pedro, San Fernando. Ito papunta ng Minalin, dun sa may San Isidro. So yan, latest development ng NSCR dito sa Santo Tomas, August 18, 2025. So hanggang dito na lang yung video natin, at i-update ko kayo muli maybe after a month or 2 months, para at least makita ninyo ang mga pangyayari, ang mga kasalukuyang ginagawa dito sa NSCR. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Froilan Das is signing out.